What is up guys? Kamusta na kayo? Gusto ko sanang i-share sa inyo kung paano ko magpalit ng sprocket saka sprocket chain. So, itong motor na to, isang Honda Wave 125. Tinanggal ko na yung sprocket cover niya. So, ang kailangan ko munang gawin is tanggalin yung sprocket lock. Ito. So, may technique ako dyan. Gumagamit ako ng ganito. Maliit na tornilyo, manipis na tornilyo. So ang ginagawa ko, nilalagay ko dito yan. Pwede ko nang matanggal tong dalawang tornilyo. So ang gamit ko dito, number 10 na socket wrench. Ayan. So pwede mo nang mahugot tong malit na sprocket. Tatanggalin ko naman yung malaking sprocket sa likod. Para matanggal ko yung sprocket, kailangan ko munang tanggalin yung gulong. Nagamit ako ng number 14 na wrench para dito. At number 19 para maulugan ko yung nasa kabila. Then, kailangan ko rin tanggalin tong part na to. Itong sa may brake. Gagamit ako ng number 12 na wrench at martilyo. Dahil mahirap luwagan to nang hindi sumasama yung buong sprocket, gagamitan ko siya ng martilyo. So ganito lang yan. Ito yung lock ng kadena. Para matanggal yan, ganito lang. Yan yung lock ng kadena. Susukatin ko naman ngayon yung bago kong kadena. Ayan. Dito ako magpuputol. Para dyan, gagamit na ako ng tools. Kukuha ko lang kanina. Chain cutter. So ganito lang gumamit nito. I-adjust mo to sa kapal ng kadena. Ganyan. And then ito yung magtatanggal ng kadena. See? Ganun kadali. Nakabit na lang natin to. Para mahigpitan ko siya ng todo,
gagamit ulit ako ng martilyo. Yan, mahigpit na siya. Pwede na ikabit. Kakabit ko na tong maliit na sprocket. Ang may advice ko lang is pag nagpalit kayo ng sprocket, linisan nyo na rin yung sprocket chamber or itong kinalalagyan ng sprocket, kasi usually yan yung maruming part eh. Over time napupunta yung mga dumi dyan, nagiging matigas. Tapos minsan yun yung nagiging sanhi kung ba't maingay yung sprocket nyo. Hindi ko pa ito mahihigpitan ng todo. Kakabit ko muna yung kadena. Then pagkakabit ng kadena, lalagyan ulit natin nito. Saka natin mailalak to. Para ma-adjust natin yung kadena, kailangan natin i-adjust tong adjuster. Pahigpit dapat lagi para ma-adjust. So para may pantay niya yung kaliwa sa kanan, titignan dito kayo magbabase. Sa lahat ng swing arm, merong ganito. Ito yung mga indicator kung parehas na siya. Okay na. Yan. Kakabit na lang dito yung sprocket cover, then okay na. Tapos gagrasahan ng konti. Yan. Like a bird on a tree. Thank you for watching. I'm just sitting here. I got time.